Ngayong episode, bumalik ako sa Santa Maria, Bulacan sa Sesep's Farm. Ang farm ni Kuya Sesep na dating piggery at hituan, na ay kinonvert sa pag-aalaga ng crayfish o ARC, Australian Red Claw Crayfish. Ang crayfish farming ay emerging industry sa Pilipinas. Patuloy na dumadami ang nag-aalaga nito. Mula pa ng pandemya, maraming mga hobbyist ang nagsimulang mag-alaga at naging hype sa social media. Isa na dito si Kuya Sesep. Nagsimula ng maliit at nakilala sa social media dahil sa pagtuturo kung paano mag-alaga nito. Hanggang ngayon, mas lalong dumarami ang nag-aalaga ng crayfish at palaki na rin ng palaki ang kanilang setup. Sa episode na ito, binalikan natin si Kuya Sesep para ma-feature ang kanyang tinaguriang Taguro line ng crayfish. Binansagan niya itong Taguro line dahil malaki at macho ang crayfish na ito, na galing sa kanyang mentor sa Indonesia, ang may-ari ng pinakamalaking crayfish farm sa Indonesia, at exporter ng crayfish sa Malaysia, Singapore, China, Middle East at sa Pilipinas. Dito nagmula ang mga quality breeders ng crayfish ni Kuya Sesep na kanyang tinawag na Taguro line. Ang dating nakakapag-produce ng 2,000 kraylings kada buwan, ngayon nakakapag-produce na ng 10,000 kraylings kada linggo. Subaybayan nyo ang episode na ito dahil may freebie si Kuya Sesep para sa viewers ng Agri sa Agri. Meron kaming code na ipapakita sa episode na ito para sa first 3 viewers na makakahanap nito at makapag-message kay Kuya Sesep. Don't forget to like and subscribe. Long time no see, Tito J. Oo nga Kailan ba yung huling punta ko dito? Tingin ko nasa lagpas 10 months na no, huling punta mo. Matagal-tagal na yun Buti napadaan ka. Siyempre, gusto ko malaman kung ano na yung progress. Marami tayong mga kaibigan na nagsimula mag-crayfish. Siyempre, gusto nilang ma-inspired kung ano na ba yung update dun sa pinakamakisig na supplier. Sana nga, totoo yan. Wow! Oh. Ayun. Siyempre, hindi pwedeng walang crayfish. Grabe, ang aga nito. Kakarating ko pa lang. Pakakainin mo na ako agad. Para busog tayo buong araw, papi. Dami nito Okay. Oy, thank you. Pakilala na natin tong napakagwapo dito. Ha? Sino? Joms. Si Kuya Joms. Si Kuya Joms. Ayan. Okay. Thank you naman. Grabe naman ang pa-welcome mo sa akin Siyempre, para maiba naman, kain muna. Laki Ito na ba yung Taguro? Taguro line. Di ba dati, papi, naalala mo, Oo. hindi natin mapakita. Hindi ko mapakita sa'yo yung 6 to 7 inches. Oo nga O ngayon yan, nakita mo na yung 6 to 7 inches. 6 to 7 inches, tapos pinanindigan mo na. Taguro yung pinangalan mo. Taguro line. Apo. Ito po yung sikat sa mga napapanood nyo sa TikTok ni Kuya Sesep, yung kulay blue. Pero pag niluto, Siyempre, ganito orange na yung pa kulay. rin. Pero siyempre makita nyo mas maganda yung pagka-orange niya. Ayan, so napaka-warm po yun nung pag-welcome nila after I think almost 11 months yung huling vlog natin. Pero pasensya, medyo makalat, Tito J. Nako, may nakikita ko may mga hollow block sa likod ko, feeling ko nag-e-expand na to. Mamaya papakita natin. So itong may gustong makabili, masyado akong flattered kasi feeling ko breeder itong mga to, pinaluto niyo na para sa akin. Siyempre. Grabe naman, kaya salamat. Special, VIP. Grabe, nakaka-flattered yung ating handa kasi kita nyo naman dami nito, siguro mahigit 1 kilo to ng kanyang Taguro line na breeder na dapat ibebenta na sa inyo. Papakain lang sa akin ngayon. Ganyan mang welcome ang Kuya Sesep dito. Grabe. Siyempre, Araw-araw basta- kaya ako pumunta dito. Ay, baka bukas wala na. Kain muna tayo. Sige, natin. titikman ko. Matagal, ang huling kain ko nung pumunta dito, of course. 10 months ago. Iispatan ko na yung pinakamalaki Oo, sa'yo na yan. Grabe, ang laki Lobster na ata ito Lalapit natin sa camera. Pakita mo yung Yan siya. sipit. Tingnan mo nga ako nakapokus pa. Yan. Yan. So, grabe yung sipit. Ayan sa mukha natin yung reference. Makikita nyo naman. Mas malaki pa sa alimasag Oo. yung sipit. Mamahaling breeder na to kung tutusin. Ang laki na 3,000 isa niyan.
Sana di mo na lang niluto, binigay mo na lang sa akin. Okay lang para mauna na akong kumain. Oo, sige. Ang sarap nito, sigurado. Ano naman balita sa'yo, Yun, Tito oh. Jay? Kumusta? Ayan, sabi mo sa akin noon, magpagawa na ako ng t-shirt. Kaya, ayan, may t-shirt na rin ako. Ayos. Ayan. Oh. Meron na tayong t-shirt. Ayan. Piplex ko na. So, Abot yan na, ang update sa akin. Meron akong t-shirt. Simula nung huli tayong nag-vlog dito ng 2 episode. Ngayon, ang tanong, syempre, maraming gustong marinig yan. Ano na ba ang update dito sa iyong farm? Bakit may mga hollow blocks dyan sa likod? Continuous ang pag-expand natin. Mhm. Hindi man sobrang laki, pero masaya ako kasi every month nakapagdagdag tayo ng tanks and nakapag-improve tayo ng breeders and performance ng farm natin. Wow. Marami-rami na yung makikita nating bagong setup dito. Hindi naman masyado. Ah. Sakto lang. Abangan Baka niyo po mag-expect sila. Abangan natin kasi pagtas nating tikman tong pa-welcome ni Kuya Sesep, sisilipin natin yung dati niyang Laki nang setup. sa'yo. Kaya nga, talagang malaki yung akin. Ang laki ng hawak mo. Ayan o. So, ayoko na isipin yung 3,000 tong breeder na to. Sarap talaga. Ipiplex ko lang tong napakalaking Laki daw. breeder nito. Yan yung lumalasa sa pag nagsinigang ka, papi. Yan yung utak niya. Mataba. Lalaki pa to. Lalo na kung babae siguro to. Oo, sa babae, kulay pula. Grabe eh. Sorry, hindi kita napagluto ng babae. Ako na yung babae, grabe. Mas nakakahiyang kainin yun kasi breeders yun eh. Pinapaanak pa natin to. O nga pala, Tito Jay, galing Indonesia to. Kakarating lang. Oh, wow. No, alam ko, ito yung pinaka magandang line ng ngayon, ng crayfish mo dito. Or I think sa Pilipinas na ata. Yes, kasi Oo. yung mentor natin sa Indonesia sabi niya, this is the best of my breeders. Oh, wow. Only for Cecil's Farm. Wow, grabe no. Ang bait naman nung mentor mo. Papamit ko rin siya sa'yo sa future. Saan ba yan? Sa Indonesia. So, pupunta tayo ng Indonesia. Siyempre. Wow. Sana all makakapunta. Siyempre. Abangan nyo po yan. Hopefully, at dumating yung panahon na pwede nang i-welcome yung ibang visitors ng Kuya Sesep sa kanyang mentor dahil yun ay talagang very low-key lang din na tao. Nakwento ni Kuya Sesep na humble lang din yung kanyang mentor. Pero, pinakamalaki sa buong Indonesia ba? Yes. Siya yung nakakapag-supply sa hindi lang restaurant sa Indonesia, pati nag-export siya. Yan. Sa Singapore. Yes, sa Singapore and Malaysia. Kasi yun. So, masaya ako na siya yung mentor ko kasi sabi nga nila, di ba? Humanap ka ng mentor, teacher na gusto mong maging sa future. Yan. Yun yung importante. Di ba? So, kaya thankful ako. At syempre, pinagtiwala niya sa'yo na bigyan ka ng quality na breeder, yung kanyang best breeder, nandito na rin sa Pilipinas ngayon. So, yan po, sa mga hindi pa nakakalam, puntahan nyo lang po yung page ni Kuya Sesep para makita nyo yung mga live nito. Actually, kukuhanan din natin mamaya. Isa ka pa? O, Isa pa. O, sige, isa. Sasabayan kita. Nagtataka yung mga tao. May sipit pa ako dito mamaya na to. Lalaki nun. Ang laki grabe yung sipit Sabi ng mga tao. Hindi daw ako nagsasawa sa crayfish. Para sa akin, hindi nakakasawa kasi. Hindi naman, kahit naman ako siguro kung may ganito na ako, hindi ako magsasawa. Ako, tara. Papatabi mo natin to kay Kuya kasi baka unahan tayo ng langaw. At gusto ko na makita, I'm sure nag-aabang na sila, gusto na makita yung bagong setup mo doon. Sorry guys, hindi ko maintuan na. Oo nga garlic na lang. Tara, Okay. let's go. Kailangan natin magparami rin ng tangke na pinagpapalakihan ng crayfish. So, pang Kulang na tayo. mo. Grow out, pero kasi ang focus na natin ngayon mga craylings eh. Oh, so Yung kumbaga, hatchery. Oo, hatchery. Pinapalaki lang natin sila ng 1 month. Yun yung mga kailangan natin ngayon. Ito na sila ngayon. Wow. So, 6. Grabe. Nagawa to siguro wala pang 3 months ago. Pero sa totoo lang ngayon, kulang na to. Grabe. 6 to, meron pa doon 2 tank. Oo. Kaya naman pala maraming hollow blocks doon. Oo, So, dagdag lang ng dagdag talaga kasi sa totoo lang yung kinikita natin. Roll lang ako ng roll. Yan. Makikita mo, wala tayong binibiling pangluho natin. Puro
Roll lang ng roll hanggang sa... Kita naman dito. Oh. Ganda. So yung bubong mo, anong ginamit mong bubong? Long span, tapos meron itong... Hindi ko alam kung anong tawag dito. Yung kung transparent. Fiberglass. Oo. Para hindi masyado madilim. Yan. Ito na rin yung pinaka, hindi mo na kailangan ng ilaw sa umaga. Kasi ang crayfish, Tito Jay, kaya mabilis lumaki yung crayfish natin. Kailangan din ng konting sunlight. So ito, hatchery na to. Ito Oo. na yung pinaka... Dito tayo nagpapalaki ng mga from itlog. Oo. Yung pagpag, saan mo, Dito na. Dito na rin. Oo. So, anong sukat na itong, mo? Kasi ngayon, parang even na. Yung dati, Oo. Random pa kasi dating piggery na Dati, kinonvert mo. Ngayon, 1.5 ito... by 3 meters ang isang butas nito. Okay, 1.5 yung lapad, 3 meters yung haba. Oo. Ang isang laman ng ganitong tank, 2,500 to 5,000 pieces ng krill. sa isa. Oo, sa isa. So, sabihin na natin maximum is 5,000. 5, 10, 15, 20, 30,000. 30,000. Galing sa math. Ang karga namin dito, Tito Jay, kunyari, this week nakapisa kami doon. Next week dito. Next week dito. Rotation. Umabot na ba sa point na napuno mo na ng bawat isa ng 5,000? Ngayon, kinukulang na kami. Oh, wow. Kaya kailangan na magdagdag. Naalala ko, last year, Aha. sinabi ko doon sa vlog natin, ang goal ko, 2,000 to 3,000 per month lang. Ngayon, Ngayon, nasa 30,000. 5 to 10,000 na kami per week. Wow. Week. Oo. So, ito yung napaka-exciting kasi nag-mudpad na rin si Kuya Sesep. Grabe, meron ka palang tinatago ditong ganito. Pinapost ko naman pero hindi ko pa sineshare masyado. Ayan. Kita-kita nyo sa drone shot. Gaano kalawak naman to ngayon? Parang nasa 150 square meters Wow. ata to. 150 to 200. Hindi ko sure kasi syempre, minsan pag malalim, mas malawak. Pag mas mababa. Nakaka-excite to kasi parang yung tibok ng puso ngayon yung batang excited kasi parang naglalaro. Oo. So experiment, ilang krillings ang nilapag mo dito? 3,000. 3,000. Oo. My goodness. Sa Gaano totoo kalaki? lang, Mga ilang months? yung 1 month, yung binibili sa atin. Oh, pero wow. ngayon dito, nasa 2 months na to. 2 months na to. Don't forget to like and subscribe.